Nandito na kami ngayon sa Berry Box sa Saan Branch. So mag-picture lang siya dito, tapos pupunta na kami sa Balingasan. Whether it's a birthday or a special day, our treats make smiles. Welcome me. Step into the magic of sweet. Wala takot lagi mo. Picture ko. Thanks, sige, special name. Shein, tsaka Tata. Baba ko? Yes. Plastic. Kami. Brenda. Ranjes, LDTY Charan! Meron na pala naka-reserve dito. Diyan. Hindi yan. Ito po ay Ube creme brulee po. Ube from Bali. Yeah, and then coffee and strawberry po. Video. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Awin din niya na. Wala, mas taas-taas pa na ba ko? Pagtaas lang lang yung isa. Ano na lang, anak na lang dyan. Sa bitag ko. Ayaw kayo, madumi yung kamay mo. Yung mga butterfly. One. Blurred sila. Video mo yan. Tawa ka. Video sabi video, B1. Video lang, anak na minanay ka. Ako na yung video. Tapos si Ana, okay na yan, Ana. Tapos picture na yun. Nakahabol ka. Okay, let's taste this. Ube cake. Shit! Lasang ube. Uy, lamig kayo. Taste it. Let's try it. Pero parang may magka-cake yung style sa ibabaw, no? Ang maganda niya kasi, di ba pag nag-crave tayo ng cake, pag sinabi natin cake, malaki dapat, di ba? Or mga ganyan. So parang, siyempre, pag nag-crave ka, ikaw lang gusto ko mag-cake tapos yung madamot ka, gusto mo lang ikaw lang kumain, punta ka lang dito sa Berry Box. Malitikman mo na itong maliit lang siya, pero very affordable at very yummy. How much lang itong ganito, ma'am? 50 po. 50! Tapos may po! Hindi lang, di ba? Bumili kayo. Tama. Masakay, di ba? Nakakaumay yung tamis. Hindi siya ganun katamis, which is I really like. Kasi di ba yung iba kaya ayaw ng cake kasi matamis Wala siya. naman tamis. Ito hindi. Sakto lang. Okay na. Pag ganito, magtikim ang mga balahura ng mga bakla. Lami kayo, my gosh. Ang ganda texture. Tsaka parang tama lang din yung ginawa. Hindi siya yung natamis. Na magkaroon ng Sarap, Ritik. Hindi, tama lang din na magkaroon sila ng isang ganyan ba? Bawo, nangininga mo. Ako? Takin na. Dahil pag kumain kayo ng cake, guys, dapat nagtututbrush kayo. Kasi na-overpower na sa yung mga cake niya. Lami kayo, promise. Tsaka yung 50 pesos mura na rin yan, napakagandang halaga para doon sa mga, yung mag-crave ka na. Correct. Pero, ang pinaka-importante guys, bumili kayo kasi yan pag, ngayon lang na nilabas. Kasi ngayon lang siya in-introduce. Introducing! Pero this one, we're going to taste the best seller. This one is... Ano is Rambul? Ube! Kambling daw. Pag kumain ka dito, mapapakrumbling ka. Ube crumbling. Crumbling. Crumble. Hindi na po talaga kami kakain, guys. Ube crumble. Creme brulee. Creme brulee. Gusto niya ako. At hindi na ginawa ubi kembot. Kaya ako siya na French, kay parang Chevrolet. Oh, di ba?
ube creme brulee. And this one is Coffee. coffee tawag. Coffee creme brulee. At ito is strawberry creme brulee. At ito ay wale na siya. Wale. Kaya siya. Ay! Okay. Sayang naman kung di natin ito ubusin. Tikman na natin yung ube creme brulee kasi nga bestseller siya. Ibig sabihin ito yung pinakamasarap sa lahat. Ano ito nandito, Ma'am Yema? Custard po. Custard. Ah, Ano yung custard? Coast Guard. Parang sa Yema. Parang Yema. Ang creme... Pag kumain ka nito, pre na kayo maglayag sa dagat kasi meron ka na ang Coast Guard. In fairness ah. Kaya creme brulee siya kasi from melted sugar. Yeah. And this is French. Ang spelling ng creme brulee ay meron T sa dulo. Parang sa shade, wale. Chocolate. Dapat yung lang tinuloy yun. Chevrolet, di ba? Ano talaga yung word na creme brulee? It's a French word. Exactly, di ba? French From the siya. Greek word. Greek word, di ba? Me? Wala, meron siyang 3 layers. 3 layers, di ba? Meron siyang dark chocolate, ay dark violet, meron siyang light lavender. Tapos meron siyang powderized. Great po. Kain na tayo, guys! Sabi ko sa inyo, kakain muna tayo. Huwag ka muna magsalita kasi naamoy pulbura. Oh, di ba? Yung pulbura muna. At ito ang maganda dito sa cake na to. Pag kumain ka nito, nalilesen yung mga tabugi mo. Di ba? Meron kasi siyang anti-fungal. Ha? Magkano to? 200 pesos po. 200. Sa dahatong 200, pwede na kayo mag-bonding with friends. Pwede mo to siya ibigay sa mga jowa. Correct. At pwede kang maglamig sa dagat kasi meron siyang Coast Guard. Dami kayo. Dami siya. Dito naman tayo sa... Pwede ba i-take out yung iba natin, ha? Nag-auto ang baba. May ano? Naka-autot sa Ang kalang. saying, anong meron sa ano na to? Parang yemang custard. One lagi siya kanang lamig kasi siya criminalized, no? Caramelized, criminalized. Tapos may ano ba siya? Cream? Yes. Ah, A secret no po. Secret recipe. Yeah. Okay. Ito din, no? Coffee siya. Sa inasahan ko may lasa siyang coffee. Dami kitang May coffee na siya. cream ba ni Prota? Ha? Cream ba? Tama, nai-impress kayo. Iba yun. Ito talaga, nagpapro. Kape ni Fruta yun. Kota ka. Frutang ina mo. Hindi, inject ko. Ay, ito. Pinig ko ito yung pinaka-bet ko. Hindi pa na. Ay! Kasi, para sa kumakain ka na ng cake, parang ay umiinom ka na ng kape, may kumakain ka pa ng cake. Yung, di ba kung nagpiinom tayo, may nasarap yung cake. Ay, Ito yes. pinaghalo na siya, no? Grabe. Pero hindi mo pati ito natin. Ayoko na yung Di ganyan ba kasi ako- naalala ko yung strawberry na binigay sa akin. Bulok. Guys, sa mukha ko. Lamig kayo siya. Ito masarap yung partner sa Pero yung coffee. gusto ko, Sarap. no? Para siyang ano. Anong sikreto nitong ano, ma'am? Marang laot na tulos. Lamig kayo po, bro. Kani ang garpan. Saka yung ano, saka Kaya nga, yung sa ano lasa. ba? Ito, yung texture nung bread. Pinaka-bread. Nag-ano siya yung nagbe-blend. Grabe, pati ko sa kaunon, oh. Dami mo good. No? Diba na coffee na? Yung ube kasi, masarap siya pang ice cream talaga. Which is masarap rin siya sa cake. Pero, expected mo na masarap. Yung parang yung ganda ni Ann ba na pag nakita mo siya, alam mo na maganda siya. Pero pag nakita mo si Karen sa personal, grabe ang ganda, no? Yung ganun ba? Yung Yung ito, parang kay Inday, di ba? yung kagaya Inday, pag nakita mo sa TV, ang lapad na mukha. Sa TV, mas malapad pala. Kasi laban yung TV. Eh kaso ko, basta cake kong lapad lang yung naman. Hotel sa tape. Ito. Expected mo na kasi na masarap to eh. Coffee, hindi mo i-expect kasi, di ba, lasa niya. Kasi unusual yung flavor. Diba? Hindi siya... Lamig kay itsura pa lang niya, oo. Ay, mas lamig na siya. May iba may grade
Dapat matikman muna namin para mag- Hindi, yung lasa na kasi very refreshing, malamig sa bibig. Oh, tara, bugnaw kayo. Bugnaw ba? Hindi ba? Lakyan mo kasi yung bibig mo. O na-over na sa freezer. Bugnaw lagi siya, lamig kayo. Eh, yung lamig kayo siya. Kanina inyo ako. Pag tinitikman ko siya, parang feeling ko nasa Baguio. Organic bean, no? No? Kasi yun Cordillera. Di ba? Parang nasa Baguio. Yung Lamig. Ay, mas lamig. I suggest mas lamig. Mas lamig ang strawberry kasi dito sa pero tatlo sila masasarap. Tungod sa tuos ng lagpot kayo. Look, ang kanina. Hindi ako gusto ko talaga coffee. Ito na. So, good. For me, this one is from 1 to 10, mga 9.8. Ah. Kanina din ako daan. Kaya, Ako Wala na. coffee rin, I love coffee. 9.8 ako, 9 lang to, tapos ito 9.2. Ito 9.8 sa akin talaga. Kaya sa mga hindi mahilig sa cake dyan, tapos kung natikman niyo po yung berry box cake, magugustuhan niyo yung mga cake kasi hindi siya sumuol. Sana? Hindi nakakaumay. Hindi nakakaumay. Oo. Tsaka tingnan mo, okay, tinikman na natin 4 na masarap. Parang ako, I love cake and sweets talaga. Pero once pag kumain ka ng ganito, masarap talaga. Kaya pinag-awayan namin yung last time na binigay ni Ma'am sa amin dati, ni Ma'am Dexa. oh. Nag-away kami doon kasi naubos yung gusto namin dahil kinain ng mga staff. So ngayon, unlimited kami dito. Laway. Gamit kayo lalo na pag meron kayong boyfriend. Pag kami sila kung mabugnaw, ipalaan pag bugnaw. Yung parang naka-freeze talaga siya. Hindi po. Chilled na po. Pangat ba yung chill to the fridge? Ano yung chill? Pangat, pag kumain ka. Kapag Ganun punta ka ka. sa- Mag-chill ka. Full shot. Pero pag fresh, pag kumain ka, ganun na siya. Hindi ka makagalaw. Masarap siya pag date with family, pero mas masarap siya with boyfriend. Friend. Kung sa friend, bibigyan ako nito kasi ang sarap to, it's so sweet, ube. Ito man ang for family kasi pa nag-copy ka with your family. So binigyan ako ng boyfriend ko ito Pareho talaga. tayo. Tapos pag nag-solo ka naman, nasa na yung ube cake. Oh, strawberry? Oh, favorito ko. Kung mag-solo ka lang. Ito naman, pag solo mo yung madamot ka, ube cake lang. Pero pag gusto ko magbigay sa friends, family, and boyfriend. So since wala tayong ganon, thank you so much guys. Alis na lang. Wala mga boyfriend. Thank you so much, Berry Bye! Ito kami ngayon sa Balingasag branch and hopefully magkaroon tayo ng iba't ibang branch sa Misamis Oriental and different part of Mindanao! Thank you so much, Berry Bucks. Ma'am Dexa, thank you so much for having us here. Maraming salamat. Later po, magpapacheck na po kami ng mga creatinine, ng mga sugar. Kasi feeling ko diabetic na ito. Pero hindi siya kasi diabetic friendly siya kasi hindi siya overpower yung tamis niya. So thank you so much sa tikman ulit namin ang inyong cake. Sa lahat ng mga mahilig mag-date dyan at kumain ng mga cake, lalo sa mga occasions, sa mga birthday, it's very, pangregalo siya. So, thank you so much, Berry Box, sa paghatag na aming very good appetite today. And see you sa next branches nila. Hopefully, mag-branch out pa na marami. So, message nyo lang po ang Berry Box main CDO. Berry Box CDO ang kanilang page po. Sa mga gustong mag-franchise dyan, sa mga gustong mumorder, or sa lahat mga gustong magtanong ng kanilang ganitong sikreto, message nyo lang po ang kanilang page. So, that would be all with my social climber friends! I am Friend Damage! Bye-bye! Okay. Social climber, Ito na ang ating mga buyer ng cakes. Okay. Thank you po. Thank you. Oh, di ba may pa-take out pa rin? Wala pa pa-take out? Ay,